Hello po, attorney. Good afternoon. Si Attorney Mendoza po ba ito? Si ano po to, si Lord Hilodo. From Cagayan de Oro City. Hello sir. Hello attorney. Yung complete hello po. Teka lang sir ha. Wait lang po sir. Complete name ano? Ano po ba yung i-text ko sir? Yung complete name ko po sir? Totoo po ba to sir? Magkano nga? 580,000? Baka sir, baka niloloko niyo lang ako sir. Okay sir, i-text ko para nga loko-loko ko kayo sir. Niloloko. Akala niyo maluloko niyo ako. Kayo po yung loko-loko. I-close. Ngilad mo. Oo, siguro